na di pare bunjing. Patron niya na banaw. Mo pa din kay damong kilala din. Bisa pa, may service. Kung sumigi ini. Mo pa ko na di balay. Kung mo pa di kin ulo bukan bati ulo. Basta masih gigit ini. Kadi ko pare bunjing. Oi, ano? Arik kayo! Pare! Ano? Gano ka? Adir, kita ng mga ibaranit dyan para makwarta. May bulang niyan. Ora ito kay kayat man pare. Ano sigurado? Kita masisiro. Di ganit mo mabaligya. Kaya ngayon kita. Patron niya na banaw. Di ba may kilala kang pare mulong? Mo nang pinamatron nga kagalap na matron ka pa lang di ka natas pinamatron di Ay, mo. mo, Pabangal fight pamati ka pa. Kita masisiro ito. Blandi ka po diyan ah. Ay dito kay may kwarta kay may bulang niyan. Suwaray Kasi ito. kung pinamatron ni mo nga. Dilag tama matron. Sayang itong karabaw. Linaga pagod. Abaw! Kasi man kung pinamatron na adin mamili ng kwarta kay at man ko na oras yan ha. Kaya man Ulang purus ka ng ito. kwarta. Kaya nga kapudlugod kay mabili ng kwarta. Para mo ka ano kitang prusta. Kasi kung pinamatron kay may luwang ka dito di. Mao ba daw? Di ka nata kasi pinamatron na. Kimakay man kita pare bunjing. Basta upod la, mga kwarta ka niyan, magdagang kita, kato kita itong babaye, mga kabay ka niyan. Dito kasi pinamatron mo, higit mga kwarta dito. Baya. Mga kwarta kita ha. Oo, sige na upod la, mga kwarta kita. Pati mga kwarta. Ano, yung lada, kay may kukuhan lato. Eh pag iha. Dito makasalapit yung trabaho. Namatron na lang kita. Ano yung kapti ha? Ano nga, para makakatag niyan, kapti. Kapti lain na rin nga, saan mo na ito? Ay, Dito. ako na lang yung trabaho. Kasi man ko pinamatron nga. May iluwang kalo dito. Kasi di angol. May ngayon kita. Kapadla, basta padla mga kwarta kita, ilang kabaraka. Kasi pinamatron mo yung mga lumpia lang ni Pan, sige hapon kakaunan. Mo ngayon ito. Adin mga kwarta kita, kasi pinamatron mo ayon. Kapadla. Ay na rin nga sa dala, mga kwarta kita ni. Tiga din nira, sigurado din ni. Ha? Pamati nung, ba't yung rin nga sa? Ha? Hinalo! Ano na, diabot na. Manimpad na ang aringas ka. Sasabtan kita. Ginagawa mo. Hinalo nga, ni! Tanga talaga. Kulilingan ng duro. Hinga. Kulilingan ng duro. Hingin ay liyaw. Ihuro ay ng utak niya. Kaya, mamati nga. Kano nga na ito? Ay, aringas. Sige, anak. Mano. Muli kita mo. Balik sa akin daw. Nagdingli ka kamang. Ito mong panyagad. Ayan pare. May dalada pag binurbalabag agian. Bibinggang ko gud. Nakamidya ko. Dili ko na kayo pare. Amo ko tunaw kabili ba na imo? Okay, din nga pare. Tapo daw kay katakod lawas ito. May yari pa sa saboy pikahi. Pikang ko.
kapti. Di dia rin kapti dito. Kapti sal. Dito. Ayo, bos, bos. Ayo, boss. Ayo. Ayo, good, bos. Ayo, Ito, pulis na niya. Dito. Pinaggaramitan niya, kanak asawa. Ayo, Push na tulo. bos. Ikaw may kwarta ka. Waray. Cellphone! Hubog ka, hubog. Isa ito. Mga palyado na yung mga ulo. Pahuli ka mo. Ito. Ali. Dali. Okay, dito. Lamang kinihan mo ano? Oo, may naman pag... Lamang kini, ha? Tanong ito ni. Tanong. Ito, baldo yung ano? Paldo. Yung kapti-kapti. Ay, pinilabog ako lang makita. Ito, yung mga naguli ni Black Bull. Kabulang na kita niya na. Birat ka ninyo. Mamaman na eh. Munyito niya. Ninya iroy. Pero sige pamatron kita. Ani po. Badak liwat. Manirat ka niro. Ano ito? Sampay siya naburit. Naburit ng pansit. Bis. Ito pa daw Mga gani. Sige ko kayo mo kagad. Kaya sige ka no plano na sige mga kwarta ka. Kwarta nin ka. Teka, siya kayo badak mo mamalay. Parang mamalay mo. Ano kung na-discuss pa kita doon niya Eroy? Demonyo ka. Kung namatron kita. Pamamalas na kinyo mo rin trabaho. Di mo pa ito karabaw sinaga. Uray, lapalpak, hindi Eroy.